Good morning, world! Punta ka tayo guys sa event sa blessing ng Blueprint Property Office, yung bago nilang office. O guys pag meron kayong real estate needs, pa-build ng house, bili ng lote, give us a call. Legit, dahil kasi alam nyo, kami ay kanilang kliyente. Mga happy clients kami. At meron din tayong mga subscriber na bumili din sa kanila. So, legit kasi mahirap ang panahon guys ngayon. 'Di ba? Maraming nang i-scam, maraming taong mga manloloko. At naloloko. Oo, at saka ang mga manloloko ay hindi mukhang manloloko. Usually mabait sila, mga religyoso, Decente, edukado, decent look, mababait. Kaya mahirap, lalo pa pag nandiyan kayo sa ibang bansa, mahirap kung sinong pagkatiwalaan. Pero kami ang proof na legit sila. Dahil kasi sipin nyo, pinagawa yung bahay namin. Wala kami dito sa Pilipinas. Walang nagbabantay. At binayaran namin. Bayad na. Cash. 100% bayad. Pag uwi namin, gawa na. So, at saka ready to move in na talaga. Basta lang, communication lang kami. Pinadadalang kami weekly ng videos, pictures. Tapos pagka meron kaming additional meron kaming request, ayun, sasabihin namin sa kanila. Ganon din sila pagka meron silang suggestion, ayun, sinasabi na lang sa amin, and then ayun, nagawa lahat. So ngayon may bago silang office, kaya pupunta tayo doon guys. In-invite nila tayo. We are so kasi happy. Be-blessing sila. Sorry sa mga lubak-lubak dyan. Okay guys, see you later! Welcome to one of Blueprint Properties. Good morning. Ating paninimula po sa dedication sa business sa office na ito. Atin pong sisimulan sa mga talata mula sa Biblia. Atin po sisimulan sa Proverbs chapter 10, verse number 22. The blessing of the Lord, it maketh rich, and he added no sorrow with it. Proverbs chapter 16, verse 3. Commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established. James chapter 1, verse 17. Every good gift and every perfect gift is come from above, and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Sa ating pong paninimula ng pagpapasalamat sa Panginoon, sisimulan ho natin ito sa pagpapasalamat sa Kanyang salita na nagsisilbing gabay po sa bawat isa sa atin sa pagtahak po natin sa panibagong yugto sa Blueprint
Properties Pampanga sa office na ito. Tayo lubos na nagpapasalamat sa Panginoon at atin po itong sisimulan ngayon sa pananalangin. Lahat po tayo ay yumuko at pumikit at ating damhin ang presensya ng Panginoon. Simulan po natin. Ama naming Diyos, dakila at makapangyarihan sa lahat. Kami po'y lubos na nagpapasalamat sa lahat ng kabutihan, pagpapala mo sa aming buhay. Salamat higit sa lahat, Panginoon, sa iyong pinagkaloob na kaligtasan, na siya nagbibigay ng koneksyon sa amin sa iyo, Panginoon, na siyang may pagkakataon po kaming tumawag sa iyong luklukan ng biyaya. Panginoon, sa araw na ito kami po'y nagpapasalamat. At amin pong inihahandog, Panginoon, ang business na ito. Lord, dinadalangin namin, Panginoon. Ikaw ang manguna, Panginoon, sa trabaho na magbibigay ng gloria sa iyo. Inalalapit namin ang aming mga puso na every time kami po ay papasok sa trabaho, kami po ay magkakaroon po ng deal sa lahat ng bagay na ito po ay magbibigay ng gloria sa iyo. Ayon sa Colossians chapter 3 verse 20. Panginoon, inilalapit din namin ang open door, Lord, sa mas marami pa pong pagkakataon. Sa sales, Panginoon, sa close deal, Panginoon, nilalapit namin ang lahat ng kami nagpapasalamat, Panginoon, at kami iyong ginagabayan, at kayo po'y kasama namin all throughout the years, Panginoon, at naririto po ang pagkakataon sa pagbubukas ng panibagong pintuan, Panginoon. Lord, salamat po, hindi po kayo nagkukulang kailanman. Aming patuloy na inilalapit, Panginoon, na ikaw po ang tumulong, Panginoon, sa amin, sa mga abilidad, Lord, na kami po'y magkaroon po ng pagkakataon, Lord, even sa mga trippings, Panginoon, even sa mga pag-build, Lord, ikaw ang magbigay ng wisdom patuloy sa amin, pag-iingat, lahat ng meron po kami nanggagaling sa iyo, lahat ng karunungan, lahat ng kaalaman, Panginoon, ay nanggagaling sa iyo. Kaya kami po'y lubos na nagtitiwala sa iyo, na sa pagtahak, Panginoon, sa panibagong blessing na ito, kasamahin mo po kaming patuloy, Ama. Dinadalangin din po namin, Panginoon, ang pag-iingat mo sa amin sa lahat ng mga transportation, Panginoon, sa lahat ng lakad, Lord, sa lahat ng transaction. Inilalapit po namin ito sa iyo. Inilalapit din namin, Panginoon, even sa mga communication namin sa mga clients, Lord. Hindi man po namin hawak ang puso nila, pero alam namin, Panginoon, hawak mo ang aming puso. On how we deal, on every person that we meet, Panginoon, ikaw ang manguna sa amin, Lord. Ikaw ang gumabay sa amin. As we continue in prayer, Lord, pinagpe-pray po namin ng more blessings to flow and more clients po dito po sa Blueprint Properties Pampanga na magbibuild, Panginoon, ng tahanan sa mga client, Lord, at magbibigay ng glory sa iyo. As we continue in prayer, Panginoon, salamat po sa lahat ng ito. Sumayong kalwalatian sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige po. May second part po ang prayer. Pero before po simulan ang second part, gusto ko lang din po na maging klaro sa atin na office po na ito ay testament ng faithfulness, ng goodness ni Lord. At ito ay milestone ng kanyang paggawa po sa buhay po nating lahat bilang bahagi po tayo lahat ng BPP in one way or another. And nakikigalak tayo sa sa lahat po ng bumubuo ng BPP. At nawa magkaisa tayo ngayon sa panalangin para po dito sa office at sa BPP as a whole. It's more than the office. It's really the people, the business, the clients, at lahat ng hindi natin nakikita beyond sa office. So, pray po tayo ulit. Lord, muli po kaming nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo sa blessing po na to, Lord God. And truly, may purpose ang bawat blessings. So, we just want to honor you, Lord God, sa pagpapala pong ito. Kagaya po ng sinabi ninyo sa Psalms din na kung hindi ikaw yung nag-build ng isang bahay, yung work ng mga tao doon ay in vain. So, we believe, Lord, that this office is built upon our faith. It's built upon your faithfulness, your grace, sa bawat isa po sa amin, Lord, especially sa buong sambahayan po ni Tita Weng, Tito Nald, Panginoon.
And we pray, Panginoon, na patuloy nyo pong igamitin ang office na to become a channel of your blessing sa ibang mga pamilya, Lord God. We pray, Lord, na itong office na to ay maging tahanan ng bawat tahanan. We pray, Lord God, na ang office na to ay maging simula ng mga pangarap ng bawat pamilya na nagnanais na magkaroon ng isang tahanan, isang bahay, isang tahanan kung saan ang bawat tahanan ang pinagmumulan ng pag-ibig, pagmamahal, kapayapaan, at pagpapala, lalo na't pananampalataya po sa inyo, Lord God. We pray, Lord God, na sa bawat bahay na i-design, sa bawat bahay na itatayo, sa pamamagitan po ng BPP, we pray, Lord, na yung kalooban po nyo, yung presensya po nyo, ang siyang manatili sa bawat bahay po na to, Lord God. We pray, Lord God, na ang office na to ay maging daan ng kalooban po nyo sa bawat pamilya na sa bawat clients na lalapit po sa BPP para mag-avail ng services po ng BPP, Lord God. We pray, Panginoon, for wisdom sa bawat bumubuo po ng BPP, mula po sa leadership hanggang sa bawat isa po na nagtatrabaho po sa office po na to, Lord God. We pray, Panginoon, na ang values ng ninyo, ang values ng BPP ay maisabuhay ng bawat employees, Lord God. And I think, first and foremost, ang pananampalataya, ang faith po sa inyo. Pangalawa, ang family, Lord God, na kayo po ang nagpoprotekta, nagbibigay din ng biyaya para manatili ang pag-ibig at pagmamahalan sa isa't isa, Lord God. So we pray, Panginoon, for your guidance, for your wisdom, for your blessings, Lord God, sa bawat pamilya at sa bawat transactions po na gagawin po dito. We also pray, Panginoon, for protection at kalusugan din, Panginoon, sa bawat isa po na naririto. Maraming salamat, Panginoon. Amen. Amen. Formally po ngayon, i-dedicate natin yung building. So, very short lang po yon, one-liner lang. Pero hihingin ko po ang lahat na maghanap kayo ng place sa building na mahawakan nyo. Salo-salo. Okay? Walang maraming Ano pa? contact nila. Kasi makasabi akin na yun. Okay lang po. Dito ba ako? Pwede ako dito. Okay, sige po. Okay, ililid ko po kayo sa prayer. Okay. Let's pray. Father God, Lord Jesus, we dedicate this office to you for your glory. In Jesus' name, amen. Amen. Yay! Congrats po. Congratulations! More close deals! More close deals! Masagana, maging masagana sa opisina ito. More close deals! Yes. More blessings! More buildings! Yes. Chika-chika mo. Ito guys ang nag-design ng aming bahay. Si Architect Mark at saka si Architect Kim. Dati magnobyo pa lang, ngayon mag-asawa na. Ayan si Mother, yan ang broker. Bili na po kayo ng maraming bahay sa Blueprint Properties Pampanga. Yes! At ito, ay,
Mr. De Jesus. Ang lagi namin sinasabi, di ba? Oh, yes. Thank you, Mare. Thank you. Hindi ako makakain ng tanghalian niyan. Ayan, meron pang lunch na dadating. Merienda muna. Ano lang to? Pangwara pa. Let's pray. Ama namin Diyos, maraming salamat po sa lahat ng blessings na pinagkaroon. Salamat sa pagkain ng sa amin. Dulang, pagpalatin ng lahat ng ito, sumayang kalunan sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Can you open? Can you open? Excuse Open natin. I want the chair. Yes, I want. The chair. It's too big. Just give him. No. I want this. Dito ito po. Open na lang siya muna ganito. Excuse. Come on, let's wash hands. Let's wash hands. Sige na, naiyaman kayo eh. Dahil kay Ena, napunta kami ng Pampanga. Dahil kay Ena, napunta kami ng Pampanga, ang host ng Blueprint Properties Pampanga.